Hi guys! So ngayon, nandito tayo again sa ating vlog for today. Ayan. Ano nga ba? Papunta tayo ngayon sa IKEA ba? Nick? IKEA. Ayan. Sa IKEA, pupunta tayo ngayon at kasama namin si Toto. Ayan, napaka-pogi si Coco. Munsya! Boy, harap naman. O, ayan. Laging kasama yan. Ang anak ni Mikmik, kasama namin. Eto si Miko, siya ang aming driver. Mamaya si Harvey. So, ayan na si Harvey, guys. So, kaway ka, Harvey. Hi! Ko. On our way to IKEA. Ayan si Boy. Ayan si Boy. Ang pogi ng Boy. Ayan. Ang tapogi. So guys, ayan. On the way na tayo sa IKEA. Ay, may At pakain tayo yung ay tuloy nga, ang dami daw niyang lulutuin ng asawa. titingin ang ating mga mabibili doon. So ayan ang ate kong daldal ng daldal na takot sa kama. Ayaw humarap. Ayan o. Birthday girl. Happy birthday. Ayan. Ang ganda niyan nga. Ang ganda mo dun sa ano ni Ishii. Guys, nandito kami sa sa seaside. So naglalakad kami ng ate ko, ayan. Baka mangitim si Madam katulad. Sharmila, ng kulay ayan, ko. Sharmila guys. Yung, Ang ganda pa, kinis pa naman ni Madam. Madam, kaya na ako para may discount ka. ayan, mamamalengke. Bigyan mo discount sila si Madam. Mamamalengke Kasama na. pa naman niya si Catriona. Charot! Dami oh. Ay, isda sa taas. Anong isda? Salmon? Ayan guys, oh, paluto. Ano daw gusto ng isda? Kadang tawagan mo daw yung kachomas. Haligi, ma'am. Pampano. Hi, hello! Ayan, no, vlog to. Ay, nag-vlog Sasama ka. kita. Oh, sure, Mari. Oh, siya yung ano ng Sharmila. Yes, pag Ayan. kumain sa dampa, hanapin lang po Sharmila. Malaki ang pangalan mo? discount. Dimple, Madam. Oh, yeah, si Dimple. Oh, Yes. ayan, alam nyo na guys, ha? Charis. Oh, ayan. Bakla. Pag gusto lang lang. Oh, picturean mo rin. Patibay ng Kaya relasyon dito, yan, dito ma'am. tayo. Oh, ayan, susunod ako sa kanya, Oo. kay ano, Sharmila. Ayan, ayan, lobster, Mare. Ah, ang laki, oh. Diba? Pasalubong sa katulong. Hindi natin ang salmon, ay belly yan eh. Pag laman po, ma'am, 950. Ay, ang mahal pala din. Siyempre, mahal talaga. Dito po sa hirap po. Hindi, doon na daw yun. Wala po sila mabito. Maliliit yata, pinipili. Malalaki. Pinili ko nga, kasi hindi pwede sa kanila yung maliit na pantimpura eh. Oh, Kailangan kalahati lang. Sharmila, sisay. Tempura. Tsaka sinigang sa miso. Harvey, samahan mo si, si Ate Mil. Sir. Ganun na, ganun din. Sa mga malalaking katawan, ma'am. Ay, Oo, mahilig pa naman talaga ako sa mga ganong ano. Sabi mo, isa, Take ka ko, take ka ko. sabi mo, isa ako daw. Ate, Kalahati. 75. Tempura to, di ba, Tempura. ma'am? Tapos salmon belly. 20,000 lang, madam. magkano? Crab, ma'am. Ayaw mo mag-crab. Mamilihan po, 1 kilo inihaw. Doon na sa amin, di ba? Oo. Bake. Bake tahong. Masarap. Mahal naman ang tahong mo eh. 160 lang kalahati. Wala pa ngayon. Hindi natawad eh. Patawarin mo. Napatawad Oo, na kita. kala ko ba big discount? Ba't Sige, wala? 1.5 na lang.
1.5. Dapat 12. Kukuha pa kami ng tahong ngayon. Oh. Hindi, babawasan na lang ito na lang yan. Magkano nga? 190 kalahati, 150 na lang. Kanina 160. Ngayon biglang Kalahati. 190. Ano ba talaga? 380, 190 diba kalahati? Sabi mo kanina 160. Bigla ka Bakit nag ba? 190. Oyster. Oyster. Yan ba yung sinasabaw? Hindi, yun ang ano, yung tahong. Ito, yung nasa bawan, yan. Ah, halaan. Opo. Wag na, hindi naman ako nakakain. Baka Yan na Sarap lang. na yung baked tahong na lang. Ay ka, bahala ka. Ayun na lang, Kalahati lang. bigyan mo kami kalahati. Pero pag lugi ka yata, pag kalahati Oo, lang sa luto. Oo. ano. 1 kilo na. Kilo na. Ayan, na lang kalahati. Isang kilo. Dapat 250 na lang eh. 1.5 plus 250, 1.750. Bubutalin mo pa. Oo, 1.7. 80 na nga tinawad ko sa'yo dito. Kanina nga, big discount. Eh, bago kayo pag nagbabayaran na tayo, small discount na lang. May mga discount pa naman kayo dun sa palit. Oh, 1.7 na lang. 300 at saka 1.5. Talaga baka discount din Sir, eh. sir po. Eto, kinuha na ni Dimple yung... Isang kilo ba yung Opo, nilagay isang mo, kilo yun. ano? Makikita naman dun sa lista kung isang kilo yun. Oh, sa lista doon sa timbang. Isang kilo yun. Tahong na lang, di na natin bakuha. Asa na? Eto ba? Tama ba ang dito. timbang ng tahong? So, no. Ito. Eto. Okay na. Hindi, Timbangin okay na natin yan. dito. Hindi na. Years later, 12 to 6 weeks later, 1 minute 37 seconds later, 1 debt to society later, 1 Yan na yung in-order namin. Yung pinamalengke namin, naluto na nila. Ayan. Ito ay sinigang na salmon. Ay, may iba pa na. Tempura. Dapat may sausawan Kulang pa. Meron pa. Matanong nga natin. Ang Japanese Yempo talaga. at saka... Lalagyan na natin Ano pa kulang? Yempo at saka Calamares. calamares. Meron pa yung Baked tahong. Baked tahong. Ayan si Mi. Ayan si Hello po. Norby. Hello vlog. Mi! Yung ganda. Sabi ni Derek. Ng calamares. Gutom na eh. Kulang pa baked tahong tsaka yempo. Yan, ang Ang dami. dami nating kulang. Birthday to you. Happy birthday. Ayan. Asan yung isa? Mike, lagay mo yung isa. Ayan ang pagkain sa seaside. Ayan. Abi, ang dami. Ang dami nila. Pa. Tita Neng. Harvey, ako na. Harvey, nakakahiya eh. Tita yung magkaroon na kami sa lito. Paano lumapit dito sa amin? Oo. Hindi kay mix mo kita. Akin, inalis ko kasi yung tag. Ang dami kasi nagtatag sa akin eh. Boyo, nainom. Nainom si Boyo. Kasama namin, kumain din yan. May dala kaming ano. Oh, may dala kaming sarili niyang baso. Ayan. Baka naman umihi yung mamaya. No, tapos na kaming kumain. Tapos na. Lalakad na kami. Busog na busog. Busog na busog. Guys, dyan tayo pupunta ngayon. Ayan. Sakto. Saktong-sakto nga eh. Yan si Harvey. Vlog. Malalamig na tayo, tita. Ayan ang aking inaanak to be. Ganda mayaw dun sa kanilang anak.
Hindi sila maganda mayaw. Ayan na. Si Boy. Boy! Ang pogi naman. Ang pogi Sanay naman yan. namin. Hi! Nag-vlog. Sa cellphone ko. Hindi ba pwede? Pwede dito. Grabe naman yun. Oo. Dito pala, pataas. Nagkamali kami. Doon ako sa baba na papunta. Ayan, birthday girl, oh. Andito na kami sa IKEA. Dito na kami, guys, sa loob. O, ayan. Pakita ko na sa inyo, ang showroom. Ayan, oh. Showroom. Number 1. Guys, oh. Ayan, eh. Diba? Ang ganda. So, question. Ayan na, ang ate ko. Saan? Kitchen? Dali picture Ayun, kita doon. dyan. Ayan, nakakita kami, oh. Talagang love na love ko pag kitchen. Kitchen yung inano mo. O, ganyan ang ayos. So, diba? So, ang ganda. Tapos meron kang ito. Tapos meron ilaw ko. Ayan na. Yung hanap kayo ng mga sopa o ottoman. Ayan, ang dami na. Napakarami. O, diba? O. 890. Baliktad ang tingin ko. Tapos sa ibang lugar. So, eto. Meron tayong mga ano dito. Timin! Ano ito? Oh, sopa bed. Oo. Ayan siya. Pag nakatiklo. Tapos pag nakalatag, eto na siya. Ayan. Ang makikita niyo sa IKEA. O, diba? Ito table. Ganda. Upuan. Ayan. Ang ate kong maganda. Parang doon na. Sumagot ng aking asawa. At hinahanap pa namin eh. Tayo sa mga computer tables. Yan. Mga computer tables. So, tables yan. Ewan. Wala nga. Hindi mo nga malala kung sino eh. Kasi wala silang uniform. Hindi sila naka-uniform, no? So guys, eto. Ikot lang kami ng ikot ng ate ko. Ayan. So guys, ayan na tayo dun sa presyo ng 50, 70, 90. Ayan, o, kita nyo na. Oh. Ayan na. Ayun, 70. Kasi nana ko na Gabi na. gumagano, nakaalam niya kung bakit. Uwian na. 5 years later. 4 to 6 weeks later. 1 minute 37 seconds later. 1 debt to society later. 1 pair. Guys, ito, bahay na ako. So, ngayon, pakita ko sa inyo kung ano yung nabili ko. Ayan lang naman yung nabili ko sa sa IKEA. Ayan, bumili ako ng bowl na malaki-laki. Tapos, bumili ako ng ito, tip side na plate. Ayan. Bumili akong dalawa. Ayan. Tapos ito. Ayan. Ayan. Dalawa din. Tapos ito guys. Base. Nakabili ako ng base. Ayan. At saka ito. Ayan.
So, yan yung mga nabili ko lang naman. Hindi naman ako bumili ng marami dahil napakarami ko na ditong mga kung anik-anik na mga nakalagay dyan sa atin sa taas ng ating cabinet. So, kaya hindi na ako namili pa. Ayan guys, kaya hindi na rin ako namili pa. So guys, ang napansin ko lang sa IKEA dyan sa, sa MOA, masyadong malaki at parang nahihirapan akong ikutin siya. Ayun, no. At, ang haba lagi ng pila. Actually, hindi kami dun kumain. Kumain muna kami bago kami pumunta dun sa IKEA, dun nga sa seaside. So, para sa akin, kung ikaw talaga matyaga kang pumila, matyaga kang mag-antay ng mga binili mong items, swak ka dyan sa IKEA. Pero, kung hindi ka naman matyaga at marami kang ginagawa at yung oras mo ay talagang limited lang para sa pagsha-shopping, hindi para sa'yo ang IKEA. Kasi napakahaba ng pila sa food pa lang at sa counter. Guys, ang haba, promise. Kaya kung ako sa inyo, ayan, bago kayo mag-shopping dyan sa IKEA, wag kayo, kung kaya nyo bang magtiis ng gutom sa mahabang pila at kung kayo gutom na, pumila kayo. Pero kung kayo magsha-shopping na, shopping lang naman ang pupuntahan nyo, kumain na muna kayo. Dahil baka doon kayo abutin ng gutom at pag kayo doon inabot ng gutom, ay pihado, napakahabang pila yung aantayin nyo. Counter at saka sa Swedish restaurant. Yan. Sa bahay, ayun. Yun nga, yun sa sinasabi ko sa inyo na kung kaya nyo magtiyaga sa pila, kung kaya nyo magtiyaga, lumibot ng napakalaking mall or shopping center, ayan, suwa kayo dyan. Pero ako, hindi ako hindi ako naging masaya sa pag-ikot nun dahil napakalaki, nakakapagod. At meron silang sistema na hindi mo makukuha yung items, kailangan mo pang ipahanap or i-pick up doon sa isang place. Hindi ko maintindihan yung ano nila, pero meron doon yung mga kukuhanin mo na lang at babayaran mo sa counter. Pero yung iba, doon mo siya ipapahanap mo muna. I think hindi ko masabi, hindi ko ma-explain. Kasi hindi ko na inalam pa. Guys, hindi ko na inalam pa dahil sumakit na ang ulo ko. Pasensya na. So, kayo na lang ang mag-experience kung ano yung mararamdaman yung experience sa pagpunta sa IKEA. At ayoko na lang na banggitin pa dito sa vlog ko kung ano yung sistema nila kung papaano doon. So, tatapusin ko na tong aking vlog for today dahil naantok na ang lola nyo. So, maraming salamat po sa inyong lahat and see you next time. Bye-bye!